Tuwing naririnig natin ang basilan, madalas ang nasa isip natin, gulo, karahasan at terorismo. Ilang dekada ngang nabalot ng takot, galit at puot ang probinsyang ito. Pero sa mga nakalipas na taon, nagbago ang ihip ng hangin. Unti-unti na rin nag-iiba ang mukha ng basilan. Kamusta na kaya mga kabataan dito? Ano kaya ang kanilang kwento? At paano kaya nila sinasagwan ang kanilang kinabukasan? Yan ang ating aalamin kasama ang inyong Woman in Action, Gretchen Ho. Tinatagong yaman ng La Union. Kable. Black Hawk helicopter. Nais nilang ipakilala ang ibang mukha ng hulo. We are at the center of the Bible story right here in the old city of Jerusalem. Hindi pwedeng pa lusog. Parang kulang pa sa training yung mga kable. Tuloy-tuloy lang ang biyahe. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Mararating mo rin. AM na. Agang flight namin. First flight to Zamboanga is 6:35. Mag-aalas 5 pa lang ng umaga, pero gising na ang aming diwa. Para sa paglalakbay na ito, hindi basta bakasyon ang aming pakay. Nagkatapo kayo kung bakit ang dami nating dala para sa ating susunod na pupuntahan. Dahil yan, meron tayong special mission. Hindi rin ako mag-isa sa biyahe. Hello? Dahil makakasama natin ang aking TV5 co-anchor, ang veteranong mamamahayag na si Ed Lingaw, at ang kanyang asawa na si Esther. Bilang batikang reporter, nakasanay na ni Bok na backpack lamang ang dala, kahit pa gaano karami o kabigat ang laman. Gusto niya kasing mabilis siyang nakakagalaw, lalo na sa mga lugar tulad ng ating pupuntahan. Tuloy din tayo. Kailan balik natin? Tagal natin pinag-uusapan to. Next year ba balik natin? O depende sa ransom? Minsan, kapag nagbibiro si Bok, hindi ko alam kung seseryosohin ko. Ikaw pa nagpaalam sa nanay mo. Hindi man ganito kung napaalam. Hindi ko papayagan. Medyo kampante ako kahit nananakot si Bok. Kasi kung talagang delikado, di naman sasama yung misis niya. Hindi naman ito ang unang beses na kami magkakasama. Noong 2022, nagpunta kami ni Bok sa Holosulu para mamigay ng mga laptop at bisikleta. At nakita namin na malaki na ang pagbabago sa peace situation doon. The town's not as tense as before. Tapos, the military is not as tense as before. So that's a big deal. Hindi ko inasahan ang mga eksenang ito sa aking pagpunta. Unti-unti nang binubuksan sa turismo ang Sulu. Kids, gusto niyo bang maglaro? Bago rin sa aking paningin ang mukha ng mga batang nakita ko sa eskwelahan at madrasa. Bakit nga ba hindi natin sila masyadong naririnig o nakikita sa mga balita? Ligtas na nga ba talagang magpunta rito? Inshallah, if God wills. Isang taon lang ang nakalilipas, bit-bit ko ang aking mga tanong sa pagbabalik namin sa Sulu Archipelago. Pero sa pagkakataong ito, hindi sa Hulo ang aming punta, kundi sa island province ng Basilan. Ang Basilan ay bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Bangsamoro, bayan o komunidad ng mga Moro. Bukod sa Basilan, parte rin ng BARM region ang mga probinsya ng Lanao del Sur, Maguindanao, Sulu at Tawi-Tawi. May populasyon na 4.4 million noong 2020 o katumbas ng 4% ng buong Pilipinas ang BARM. Higit 6 sa bawat 10 Basileño naman ay Muslim. Dito nagtatagpo at minsan nagkikiskisan ang dalawang mundo,
ang mga Kristiyano mula sa Zamboanga at ang mga Yakan, Tausug, Bajau at Sama galing sa Sulu Archipelago. Halos 2 oras ang flight mula Maynila papuntang Zamboanga City Airport. Walang direct flight papuntang Basilan. Welcome to Zamboanga, gateway to Southern Philippines. Kaya kailangan mo pang sumakay ng ferry ng 1.5 oras para makarating sa probinsya. Galing na kami mula dito sa Zamboanga. Kaya tayo ng boat papunta. Ano ginagawa mo? Taping to taping. Taping? Oh, sa broadcasting tayo, taping to. Ano nangyari? Bumihiwala yung swelas ko eh. Wala pa tayo, di pa nagsisimula yung trip natin. Itong problema pag ikaw ay nagtitipid na Boy Scout. Sa ilan, Akala ko yung problema pag tumatanda sa batos. no? Ganun ang Basilan, no? It's covered in mist. Mula 1999 nung kainitan ng Abu Sayyaf sa Basilan, pabalik-balik na si Ed at kanyang mga kasamahan sa probinsyang ito. At parang hindi matapos-tapos ang sigalot. Sa ilang dekadang pagiging conflict reporter, maraming muntik na ang kanyang napagnaanan. Kaya alam niya ang halaga ng diskarte. Anong pakiramdam na babalik ka dito sa lugar na madalas ka nagko-cover noon? I know. You know, one thing I've always noticed that pag may biyaheng ganito, whether it's Basilan, Sulu, Afghanistan, Iraq, wherever, parati ako kinakabahan on the way. Kasi may mangyayari? Hindi eh. Ano? Hindi eh. Yung kakaban ka, papunta pa lang kakaban ka, will you get to tell the story the right way? The more terrifying thought is that you don't get it right. Pero ngayon, babalik tayo, Book. Kasama na si Mrs. Ay, mas nakakatakot niya eh. May pupunta tayong commander doon, commander dito, tapos may kasama ko ibang commander. Mas nakakatakot yung kasama ko commander, di ba? First time ba niya? First time here. Sa aming pagtawid ng Basilan Strait, dahang-dahang nagpakita ang isla. Makulimlim ang salubong niya sa amin, may pabugso-bugsong ulan. Parang kaibigang matagal mong hindi nakita. Nangumusta, nagpaparamdam, nagtatanong. Dagat, bundok, gubat. Sa imahinasyon ko, tila nag-iintay ng pagkakataong makilala muli at makapagkwento. Kung anong yaman ng kalikasan dito, siya ring yaman ng kultura at kasaysayan. Karamihan ng mga nakatira sa Basilan ay mga Yakan, pero melting pot din ito ng mga Bajau, Tausug, Sama at Zamboangueño. Lahat sila may ambag sa kasaysayan at kinabukasan ng lupang ito. Magtatanghali na nang kami makarating sa Isabela City. Sinalubong kami ng aming security mula sa Philippine Army. Good morning, ma'am. I'm Captain Palaki, ma'am. Ay, Captain! Hello. Hi, Captain. Sir, ano po yung kausap niyo? Bagamat hindi na karaniwan ang gulo rito, may pasulpot-sulpot na lang na isolated incidents. Pero malapit na kasi ang barangay at SK elections, kaya kailangang magdoble ingat. Para sa aming first stop, dito muna kami tutuloy sa Basilan Business Hotel ng Isabela City. Uulan! Uulan! Kaya lang pagdating namin, brown out. Hello! Hello! Hello, ma! Hi! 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 Hello! Ayan na yung Gensit. Hello! Hi! Hi, ma! Assalamualaikum! Karamihan sa mga hotel sa Basilan ay nandito sa Isabela at isa ang Basilan Business Hotel sa top hotels sa Island Province. Tingnan mo,
Sino may bagong sapatos? Saan mo nabili yung book? Doon. Saan? Basta doon. Nagkasundo kami sa presyo. Parang bata na nakabalik sa kanyang playground. Nasa 100. Congrats! Kumusta? Nauna na ako pumunta dito. Dito namin nakilala ang 23-year-old at first-term provincial board member na si Amin Hataman na siyang sasama sa atin sa pag-iikot sa Basilan. We're happy to have you here, no? Brown out lang rin, ano? Yeah, madalas kung dito, especially kung rainy. Just weather. Yes. Or more of the weather. Yes, sure. May problema man sa kuryente, tanda pa rin ng pag-unlad ng probinsya ang presensya ng mga hotel at ang umuusbong nitong komersyo. Wala pa ring mall dito sa Basilan, pero kaliwat kanan naman ang tindahan sa Isabela. Dala-dala ang mga bitbit namin mula sa Maynila. Dalawang tangkay ng mangustin. Alam niyo kung magkano lang dito? 150. At itong mga bago naming bili, handa na kami para sa aming misyon. Ang BARM ang pinakabagong solusyon ng pamahalaan sa 5 dekadang rebelyon sa Mindanao. Malalim kasi ang mga hinanakit ng mga tao rito. Noong panahon pa ng mga Amerikano, nagpataw ang colonial government ng mahigpit na limitasyon sa pag-aari ng lupa sa Mindanao ng mga hindi Kristiyano. Isa pang problema, hindi uso sa mga katutubo dati ang titulo. Ang lupa ay pag-aari ng komunidad, hindi ng iisang tao. At pangatlo ay ang migration ng Christian settlers sa Mindanao na pinomote ng ilang administrasyon. Patong-patong na hinanakit, hinaluan pa ng diskriminasyon. Ang resulta, kalahating siglo ng sigalot sa ilang bahagi ng Central at Southern Mindanao at kasama riyan ang isla ng Basilan. Sa ating paglilibot sa Basilan, susundan natin ang Circumferential Road. May haba na 130 kilometers, ito ang daan na tumutuhog at nag-uugnay sa halos lahat ng mga syudad at munisipalidad sa Basilan. Nagsisimula ito sa Isabela at dumadaan sa Lamitan City at mga munisipalidad ng Albarca, Tipo-Tipo, Ugayapukan, Sumisip, Maluso, Lantawan, pabalik ng Isabela. Ang next stop natin, ang kabisera ng Basilan, Lamitan City. Pero isa sa Pemo. Yes. But it's more for the usual political reasons, hindi naman sa Ang kasama namin, ang anak ng ngayon congressman ng Basilan na si Mujib Hataman at ang mayor ng Isabela na si Siti Hataman. Kakagraduate lang ni Amin ngayong 2023 mula sa kursong AB Economics mula sa Ateneo de Manila University. Pero mas childhood ko sa Zamboanga. Doon ako mas nag-aral, tapos later on sa Manila. Every week ko dito, wala kaming masyadong ibang napupuntahan. Buti mo balik ka, no? Well, yes. Pero yung main thought ko talaga when I started working as board member, inisip ko, napakaswerte ko namang bata, ang dami kong naging privilege, diba? Nakapag-aral ako sa Manila. Pero nasa nyo kahit paano yung medyo mapayapa at tahimik na buhay. That's something the people here deserve. So, yun, siguro yun yung nag-motivate talaga sa akin. I'm working. Kahit nag-aaral pa, ay nahalal si Amin bilang provincial board member noong 2022. At mula noon, pilit niyang binibigyan ng boses ang bagong henerasyon ng mga Basileño. Aminado naman daw si Amin na galing siya sa isang political dynasty. Bagay na isa sa mga problema, hindi lamang sa Mindanao, kundi sa buong bansa. Pero para kay Amin, napakahalagang kilalanin na hindi lang siya bahagi ng problema, kailangan din siyang maging bahagi ng solusyon. Sa mahabang kasaysayan ng Basilan, wala nang tutumbas pa sa tinaguriang Siege of Lamitan. At sa aming mga mamamahayag na nag-cover sa Basilan, wala na ring mas hihiwaga pa sa mga pangyayari noong araw na yun. June 2, 2001, linusob ng Abu Sayyaf itong Jose Torres Memorial Hospital sa Lamitan City. Kasamang ilang hostages na nakuha nila sa Dos Palmas Resort sa Palawan. Ang mga bandidong matagal nang hinahunting ng militar, lumusot sa mga checkpoint at garapalang bumaba sa syudad at walang habas na nakapagsabayan ng buong araw na putukan sa mga sundalo at pulis. Hanggang ngayon, mahirap pa rin ipaliwanag kung ano talaga nangyari. Hindi malinaw kung paano sila nakalusot.
with hostages from Dos Palmas. Now, pumasok sila rito para pumunta dun sa Torres Hospital. Supposedly, para kumuha ng mga gamot. Also, supposedly, para mag-release ng hostages na nabayaran ng ransom. Ang ospital at katabing simbahan agad na pinalibutan ng mga sundalo at pulis na meron pang mga tangke at helicopter gunships. Pero nang matapos ang araw, biglang naglaho ng parang bula ang mga bandido. Bit-bit ang mga karagdagang hostages na kinuha nila mula sa ospital. No, the thing was, it was supposed to have been surrounded by all the army units and the CAFGUs. I mean, it's not naman hard to imagine na masusurround siya eh. Pero for some strange reason, nakaalpas silang lahat. As in, lahat sila. Walang naiwan ditong wounded Meron o patay. silang nahanap na escape Doon sa likod route ng sa ospital. likod. Oo. For some reason, surrounded yung, yung lugar. Pero may backdoor na wala nakakaalam. Ayan bang ginawa? Si Jason, suot-suot na dyan. Dyan sila dumaan? Ito si Jason, Kuya Jason, nag-cover yan dito sa, Basilan. Ito na ang sagot sa tanong namin kung saan sila dumaan, kung saan dumaan yung Abu Sayyaf noong 2001. The place was surrounded except for one side. Nobody, it never occurred to anybody to guard all four perimeter walls. And that's what you have. Isang maliit na pintuan sa likod ng ospital. Pinalabas sa hospital, nung inano na doon, dito na, nandiyan sila dumaan, tapos sa likuran. Ma'am, bakit po niyo sinasabing nung pinalabas sila sa Hindi, yun yung nag-exit na sila ba? May nagpalabas? Hindi yung May nagpatakas? Hindi man lang sila tumalo ng bakod. Ang mga bandido dumaan sa isang maliit na gate sa likod at naglakad pabalik ng bundok, dala ang kanilang mga bagong bihag. Oh, pag lumabas ka dito, mga bahay. Parang yung kabilang kanto lang. Di ba? Sa mga nakapanood ng mga pangyayari sa telebisyon, lalong tumatak ang Basilan dahil sa lakas, tapang at angas ng Abu Sayyaf. Pero higit sa lahat, tumatak ito dahil sa incompetence at korupsyon na tila naging susi sa muling pagtakas ng mga bandido. Matapos ang misteryo at garapalang pagtakas ng Abu Sayyaf sa Lamitan, ang tanong ng marami, may pag-asa pa bang wakasan itong problema ng Basilan? Dito rin sa compound ng Jose Torres Memorial Hospital, nakilala namin si Ibrahim, isang dating sub-leader ng Abu Sayyaf. Dati rin siyang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF. Diyan dumaan lang sila, tatambay. So, naging friends kayo? Ako, Tapos niyaya ka sa mama? ganun sila. Oh, Siyempre, at gumawa din sila ng paraan na nagpapapa-inland sa amin paano kami nakasama nila. Si Ibrahim din ang patunay na manipis ang linya sa pagitan ng mga rebelde at ng mga bandido. Marami sa kanila, mga magkakamag-anak, kababata o magkakapitbahay. Ang hatak ng dugo, madalas mas matimbang kesa sa hatak ng prinsipyo. Tapos, sa isip namin, kasi yung sakali, may mga problema, siyempre, pag nag-usap ng mga tropa, pinag-iisipan din namin na paano, sinong makakasama namin, sinong tumulong sa amin. Sinong resback? Oo. Ang ginawa lang namin, pa-close friend na talaga sa mga ASD. Kasi parang hindi namin makasaan yung may yung ganun so. Mga 5 years, bago ako na-convince ng Abu Sayyaf. Nakailang taon din si Ibrahim sa Abu Sayyaf, pero kalaunan, nadismaya na rin siya sa mga nangyayari sa Abu Sayyaf Group. Parang naisip ko na yun, siyempre, parami ang anak ko siya. Tapos, parang nahihirapan din tayo sa mga, mga gastos. Ang nagbago ng landas ng buhay ni Ibrahim, si Arlene Jawad, doktora ng isang klinika sa Lamitan at founder ng Save the Children of War Movement, isang grupo ng mga volunteer na nagbibigay suporta sa mga batang naipit sa bangungot ng digmaan. Kasi Mama Doc Jawad ang tumutulong sa akin man. Kasi may communicating kami. Problema ng nanay ba nung nilin. Tapos ako na kailangan ng gamot. Siya rin. Sa kanya ako na lang. Yung sangat nag-advise siya sa akin na mas maganda pa lumabas ka na lang. Ikaw ang mga anak mo. Paano na yan pag wala ka, ano kayang mangyari yan?
Si Mama Doc Arlene ang naging susi sa pagsuko ni Ibrahim. Ngayon, armado at naka-camouflage pa rin si Ibrahim, pero gobyerno na ang nagpapasahod sa kanya. Ang dating Abu Sayyaf sub-leader, ngayon ay miyembro ng CAFGU, ang Civilian Armed Forces Geographical Units. May 2022, inanunsyo ng Western Mindanao Command ng AFP na tapos na raw ang problema ng basilan sa Abu Sayyaf. Ayon sa militar, 29 na barangay sa basilan na dating hawak ng Abu Sayyaf, cleared na ngayon. Sa executive policy brief na inihanda ng National Defense College nitong 2023, hindi raw bababa sa 1,000 extremists ang sumurrender sa mga otoridad sa nakaraang 6 na taon. Ang dahilan ng kanilang pagsuko, namatay o sumurrender na rin ang mga leader nila o di kaya ay napanatag ang loob dahil sa gumugulong na peace process sa pagitan ng gobyerno at ng MILF. At nariyan din ang pagpapabuti ng government services sa kanilang mga lugar. Kung nakikita nilang may saysay pala ang gobyerno, mas naiinganyo silang bumaba sa bundok. At yan na nga ang nangyari kay Ibrahim. Sumuko siya kay Mama Doc at ngayon ang dating bandido, malaya nang nasasamahan ang 11 anak sa klinik ni Mama Doc. Kasama siyempre ang kanyang 3 asawa, ang tunay na mga Commander-in-Chief. Nandito pa rin tayo sa Lamitan City at mula sa Lamitan Siege Site, pupunta tayong Barangay Parang Basak. Ang ngalang basilan ay hango sa mga katagang basibalat o magnetic na bakal. Noong sinaunang panahon, dumadayo rito ang mga tausog para bumili ng mga iron ore na ginagamit nila sa pagpapanday ng armas. Pinaiksi ito sa basilan o the Iron Way at sabi pa ng ilan, kamay na bakal. Nga lang hindi nalalayo sa landas na tinahak ng isla sa nakalipas na 2 dekada. Dito sa Parang Basak National High School sa Lamitan, naalala ko ang aming pagbisita sa Sulu. Inosenteng mga mata at mga ngiti na hindi ko matanggal sa aking isipan. Isa ang Parang Basak sa madalas na naiipit noon tuwing nagkakagulo. Malapit kasi ang eskwelahang ito sa mga kampo ng rebel groups. Kaya naman dito kami dinala ni Save the Children of War founder Doc Arlene para mamahagi. Education is one of the most important tool to attain peace. Maniwala ba kayo? Kung hindi natin maaayos ang edukasyon sa basilan, wala tayong haharaping kapayapaan. Ako bilang isang atlet, parang gusto ko dagdagan yun. Education and sports is the way to peace. O tama ba, agree? Agree? Woo! Kami po ay may dalang bola, ilang volleyball dito. Iniwan po namin yan sa inyo para tayo po ay makapaglaro. Bumabalik kami dahil nagbago na ang basilan. Hindi na para ikwento ang lumang kwento ng gera, pero para ikwento ang pagbabago. Sa tulong ng PLDT Smart Foundation, nakapagbigay din tayo ng School in a Bag na may kasamang laptop at tablets na may learning materials para sa mga guro at bata. Libro at bola imbis na baril at bala. Kung dati madalas marinig dito ang putukan, napapalitan na yan ngayon ng halakhak at tawanan. Gabi bago ang biyahe ng Women in Action Team papuntang Albarca, biglang nagkaberya. Isang ambush sa katabing bayan ng Ungkayapukan, may patay na sundalo at pulis. Easier to shut ambush. Ang abiso sa amin ni Provincial Board Member Amin Hataman, huwag munang ituloy ang biyahe sa Albarca at hindi sigurado ang sitwasyon. Yari, mukhang sasabit pa ang pinakamahalaga naming pakay. Pilit namin ginawa ng paraan habang lumalalim ang gabi. Actually, my concern is your concern. I'm place there about. I don't want to put you in a situation, sir. Okay, sige sir. So sir, magkita daw tayo sa Lamitan Tidok. Sa clinic Tidok. Hanggang sa nabigyan kami ng go signal na tumuloy, basta't kasama ang pinuno ng MILF sa Basilan, si Haji Dan Asnawi.
Sabi niya, basta kasama lang si Haji Dango, hirap kung hindi kasama. Bigla kaming nakahinga na maluwag. Tuloy na kami sa kuta ng MILF sa Albarca, Basilan. Okay ka lang? Stay. Now, our safety is on your shoulders. Ngayon mo na lang tayo. That was thank you to that. It's like thinking, what if I leave her behind the bomb there? Pero bakit kami nagkukumahog umakyat sa isang bayang tila mas gugustuing iwasan ng lahat? Isa't kalahating dekada na, pero tandang-tanda ko pa rin ang huling punta ko sa Albarca bilang reporter. Hulyo 2007. Noon at hanggang ngayon, mahirap ipaliwanag ang kaba. Nakiangkas lamang ako sa isang grupo ng PNP Provincial Strike Force. Paglagpas mo ng siyudad ng Lamitan, mabilis malusaw ang anumang natitirang lakas ng loob, kasabay na paglusaw ng kalsada. Ang loob ang bayan kasi ng Albarca, sadyang iniiwasan ng lahat. Kilalang kuta ng Moro Islamic Liberation Front at ng Abu Sayyaf. Pinasok ito ng convoy ng Philippine Marines noong July 2007 sa pag-aakalang dito tinago ang kinidnap na Italianong pari na si Giancarlo Bossi. Ang susunod na nangyari, ang nag-ukit sa pangalan ng Albarca sa kamalayan na marami. 23 Marines hindi na nakauwi ng buhay. 14 sa kanila pinugutan pa ng ulo. Ang tanong ko rin sa sarili, anong klaseng bayan ba ito? The newly created town of Albarca lies in one of the most remote areas of Basilan. The road disappears in the mud, and when night falls, the town itself disappears entirely. The last time there was electricity here was in 1986. I stayed at the police station in Barangay Ginanta, where the town's 20 policemen often sit in the dark, hoping for the sunrise. 20 pulis, nag-iintay lamang ng bukang liwayway sa paligid ng daandang nagangalit na rebelde sa gitna ng kuta ng MILF. Nagbakasakali lamang ako noon para masilip ang kwento ng isang bayan na matagal nang napabayaan at ngayon naghihimagsik. We are now in Barangay Ginanta, and just over there we could still hear some gunshots, possibly, according to the mayor, MILF rebels practicing some of their firearms. For all the importance this town now holds, ironically, it does not even have electricity. No telephones, no running water, it does not even have a town hall. But it has plenty of residents say are armed groups. At makalipas ng 16 na taon, isang pagbabalik sa Albarca. Kasama na si Gretchen Ho at ang Team Woman in Action at pati rin ang aking may bahay. Kakamustahin namin ang bayan na matagal lang tinubog sa dugo. Dala namin ilang munting mga regalo para sa komunidad ng Albarca. Sa kabila ng pagdaan ng panahon, bit-bit ko pa rin ang mga alaala at ang mga kaba. Yung sunod na takot. Sabay naman ere. Hindi ba? Ang kabistas. Kaya ba, sasay na pa siya eh. Magaling guys. Ang galing gumanon-ganon eh, di ba? Bigla na nawawala. Bigla na lang, this is a pizza natin na yan. Sanay. Ay, magulat ako okay nan sa'yo. I think I see what I signed up for. Kasi, di ba? If we could do it, we'd do it ourselves. Totoo naman. I would. Pero sa biyahe pa lamang, pansin na ang pagbabago. Ang kalsadang dating tsampurado, simentado at malawak na. Armado ang aming konvoy, pero marami ring nagkalat na armado sa kalsada. Mga pulis, may militar at may MILF. Kabado ang lahat dahil sa ambush sa katabing bayan kahapon. May konting pupukan kahapon na ng umaga, bandarong tao kaya po kaya kita ninyo ngayon, medyo kaigpit ang seguridad para sa konvoy.
Pero napakalaki ang nagawa ng pag-ayos ng daan para maabot ang mga loobang bayan. Dati, ang mga bayan ay tila mga isla. Kanya-kanyang kaharian ng mga warlord. Ngayon, para na silang mga magkakapitbahay. Marami ka ng kasalubong na sasakyan at ang mga tao nasa labas na ng bahay. Ito si Haji Dan Laksaw Asnawi, ang commander ng 114th MILF Base Command sa Basilan. Sa matagal na panahon, isa siya sa mga most wanted sa Basilan. 2 million pesos dati ang patong sa kanyang ulo dahil tauhan daw niya ang nakapatay sa mga Marines sa Albarca. Pero matapos ang peace agreement ng gobyerno at ng MILF noong 2014, nagbago ang buhay ni Commander Dan at nagbago rin ang buhay ng kanyang bayan. Nung malaman niyang volleyball player si Gretchen, Idol niya po si, si Bardes. Teammate ko po yan. Balik ko lang, sir. Ala, dito muna sa mag-coach sa amin. Ayun lang. Para ano yung Albarca eh. Sir, iiwan namin siya ng ilang linggo. Gusto niyo? malayo na sa isip ni Commander Dan ang giyera. Ngayon, isa na siyang Member of Parliament ng Bangsamoro Autonomous Region. Ang kanyang mga armadong rebelde, ngayon bahagi ng Joint Peace and Security Team, nangangalaga sa kapayapaan kasama ang army at ang pulis. Paano po kayo nagkakilala? Kasi lagi na nagpunta dito sa amin. Ito nakatutok sa amin dito sa ano. Nakakatindig balahibo. Sa poblasyon ng Albarca, magkakatabi ngayon ang mga dating nagpapatayan, mga rebelde, pulis at Army Special Forces. Lahat sila armado pa rin, pero ang daliri wala na sa gatilyo. Yung na-ambush kahapon, team sumisip sa Pakulak, ipang grupo naman sila. O ito, ikaw pinangungunahan ng itong jeep nila. Pero sa maputing palat, hindi ko madul sa At ang munisipalidad ng Albarca, may gobyerno na. Meron ng munisipyo, covered court at pati bumbero. Ang isa sa mga pakay namin ang Barangay Ginanta, kung saan nangyari ang ambush. Natila habang buhay nang nagmarka sa Albarca. Kasama namin si Dr. Arlene Jawad, ang founder ng Save the Children of War movement. Never again sa pangyayari sa Albarca. Kasi ito yung naiwan na sasakyan ng military doon sa Ginanta. Never again, ika nila. Hindi na dapat maulit ang nangyari noong 2007. Iba pala ibig sabihin ng never again, Yes. So, never again. Saan po tayo ngayon? Sa, ito, Albarca, Ginanta, Magkawa. Anong papasukan natin? Ito yun ang parang holding area ng mga MI. Kaya yun yung mga sa harap natin lahat, mga MI na yan. Kasi bago magpasok doon, chinecheck nila muna kung sinong pwede, sinong hindi. 16 na taon lamang ang nakakaraan. Lakas loob na nilakad namin ito, hindi sigurado kung ano ang sasalubong sa amin. MILF area, sabi ng mga senyales sa maputik na daan. Isang paalala at isang babala. Tanda ko pa, minsan nasasalubong namin ang ilang rebelde na suot-suot pa ang mga helmet at sombrero ng mga napatay nilang Marines. Ngayon, si Commander Dan mismo ang aming escort at guide. Dito matindi ang labanan. Hanggat dito nangyari nagpugot ng ulo dito sa bayan na ito. Kaya ang mga truck nila naiwan dito, bali 3 truck. Yan ang first. Sa isang pagliko sa Barangay Ginanta, tumambad sa amin ang gutay-gutay na bakal ng 2 military 6x6 at isang dump truck. Mga nagsisilbing paalala sa malagim na ambush ng mga Marines noong 2007. Sinunog, kinalawang at kinahoy na. Pero mababasa mo pa sa bumper ang tatak ng Marine Brigade. Isang masamang alaala na araw-araw bubungad sa mga residente ng Albarca. Marine Brigade. Yan.
yung ano, mismo sinakyan ng mga... Ito pa yung kulay naman siya. Pag nakikita niyo itong mga ganito, anong natatandaan niyo? Alhamdulillah, wala naman. Pero ngayon parang masaya na kami kasi hindi na tayo sa bar, sa may ano na, kung pumunta kami dito, kung nakita namin ito, parang kinakabahan kami. Kasi siyempre, hindi ko sa army, mga military. Siyempre, alam nila na yan na ito. Ting alaala ng mga tao. Ano yung, Commander, ma'am, ano po yung pangarap niya sa po ninyo? Pag nakikita niyo po itong mga gantong alaala ng nakaraan na hindi na mapait, anong nag-isip niyo sanang kinabukasan para sa kanya? Ang sa amin hindi na ma-old. Nagko-grow ng lahat. Siguro yung taga dito, kaya ayaw nila ito na mawala dito sa kanila. Kasi para makita ng mga new generation, ito pala ang pinakirapan ng mga ninuno namin. Kaya pala may kapayapaan to ba tayo, may ano na yun, medyo payapa at muunlad ang ating bayan. Noon pala yung mga ninuno natin, mga ipag-barilan pala yung buhay nila. At saka nakikibaka pala. Commander, matanong ko lang, may chance po ba sa future buksan natin yung Albarca para sa mga Siyempre, okay. Ano natin yung tourism? Oh, di ba? Pero isang kabalintunaan din ito. Kung si Commander ang tatanungin, ang mga mapait na alaalang ito ay sadyang kailangan talagang balik-balikan. Dahil sa likod ng mga warak na bakal na ito, nakatago ang huling pabaon ng Albarca. AFP, PNP, magkasama-sama tayo dito sa Never Again at Together Again. Para kasi ito, Love Again. Peace. Okay. Ang sabi sa amin, bibihira lang makapasok ang mga taong labas dito sa ambush site sa Barangay Ginanta, Albarca. Sa local media, sila pa lang ang nauna dito. Sa local, Al Jazeera lang dito. Pero sa pagkakataong ito, hindi lang kaming media. Kasama rin namin ang mga LGU, mga sundalo at MILF sa pagunitan mga nangyari noong 2007. Pagbubukas ng pinto na sana'y magdulot ng tuloy-tuloy na paghilom. Pero reminder siya para sa amin na that's what we're trying to, that's what we inherited and that's what we're trying to fix and move forward from. Ang naging susi sa tagpong ito. Bilang isang nanay, bilang isang asawa, ayoko na buhay hira ulit. Ayoko na. Ano madalas sinasabi niyo kay Commander noon nung magulo pa? Hindi na dapat maulit ito lahat. Kasi nakikita ko mga bata doon, lahat po sila naghawak ng baril, mga 10 years old, 11 years old, may hawak na baril. Sabi ko, hindi pwede to sa mga batang ito. Ayokong sila gaya ng tatay nila, puro ng baril ang hinawakan. Kaya gumawa po ako kung saan ako lalapit ka po nakita ko. Talaga? Kaya dumating ako sa buhay niya. Followers niya po ako, tinitingnan ko lahat ng mga activities niya. Ang sabi ko sa kanya, po, sali po niyo kami. Sa pamamagitan ng social media, naging magkaibigan si Doc Arlene at ang misis ni Commander Dan na si Suwada. May kami sa basketball noon, intermunicipality yung mga youth. Oo. Nagtaka ko sinong babae na to. Sabi niya, pwede akong magsalita. Sabi po, okay po, sino po sila? Sabi niya, ako si Haja Suada Asnawi. Asawa ako ng 114 Base Commander ng MILF Bakiso, Dan Asnawi. Pwede ba kung sumali ang mga anak namin ng Bakiso kasi ayaw ko nang maghawak sila ng baril. Gusto ko bola na naman hawakan ng mga bata. Sabi ko, ito yung purpose ko ito yun. Kaya gusto ko alisin ang mga bata sa baril. Gusto ko hindi baril, bola hawakan nila. Ako yung passport niya pumasok dito, nakailang beses pumasok dito. Kaya pala malapit na to si Mama Doc. Yung mga sundalo po napunta na sa Bakisong po, alang-alang sa kanya. Ano nagtulak sa inyo? Nang lakas loob? Kasi yung mga pinapasok niyo, hindi biro. Kasi orphan of war ako. I was 11 years old nang namatay ang tatay ko sa landmine. So parang lumaki kami na walang tatay, naging doktor ako.
Inspirasyon ko talaga ang mga tao ng Basilan. Sabi ko, babalik ako ng Basilan. Nung nag-practice ako sa Basilan, iba-ibang kwento ang narinig ko. Yung mga bata, ang nakita ko, it's different sa mga bata sa ibang lugar. Kung pupunta kasi, ang iyong attitude ng mga bata, ibang-iba talaga. Let's say sa ibang lugar, sasabihin kasi, huwag kang umiyak kasi may mumu, yung mga ganyan. Dito iba huwag kang umiyak, may sundalo. Yung mga ganun sa mga patients, sa mga bata. Until dumating yung time na may pasyente akong dinuraan ang mukha ko. Umiyak yung nanay, sabi niya, Mama Doc, intindihin mo sana ang anak ko. Kasi 2 weeks ago, nakita niya ang tatay niya pinugutan ng ulo sa harap niya. So yung ganun, tapos parang napaano ako na, oh my God, grabe Iba yung pala ang epekto ng sa bata. Oo. So from that time on, wala nang trust ang bata kahit kanino. These are children suffering from post-traumatic stress disorder. Pag hindi mo na-address, hindi mo nagamot yan, walang healing yan, madadala hanggang adulthood. Doon naintindihan ko yung cycle of violence. Pero paano nga ba hihilumin ang mga malalalim na sugat na hindi naman nakikita ng mata? Ito ang nagdala kay Doc Arlene na buuin ang Save the Children of War Basilan, kung saan sinisikap nilang bigyan ng kalinga ang mga apektadong bata. Ang mga bata talaga, laruan. Laruan? Laruan. Katulad na, kahit anong laruan. Kasi kanina narinig ko bola. Bola, toys. So during the event, surrender yung toy guns. Yung toy guns na isa-surrender, papalitan ni Mama Doc ng bike. Ang galing. Ang daming, ang dami kong baril-baril. Ibahin natin yung outlet ninyo. Yes. At saka yung Huwag kayo masanay sa baril. Sa baril. Okay. Kasi ito yung kahit naliit na percent man lang, percentage ng yung sa healing ng part sa bata, especially yung culture sa baril. Mawala man lang yun sa isip ng bata kahit katiting man lang. Tuwing Oktubre, meron silang Festival of Peace para sa kabataan. May psychological assessment at intervention din. Lahat ito para ilayo ang mga bata sa naging kultura ng baril. Ano nakita niyong common thread nitong mga katulad ni Ibrahim, katulad ni Commander, katulad... The children. Winning the hearts of the children and the minds of the parents. Ito lang yun mga anak lang yun. Parang naging bonus ko na sila. Yung parents, bonus na lang yun. Pero yung ko talaga, yung mga bata. Dito sa Albarca, pinuntahan din namin ang pinakasentro ng 114th Base Command ni Commander Dan sa Barangay Kambug. Ito ang makailang beses sinubukang kubkubin ng mga otoridad noong kasagsagan ng digmaan. Dito na naman tayo sa isang eskwelahan, dito naman sa loob ng Albarca. So, ito yung kampo ng MI. At mamimigay tayo ng bola at saka ng laptop. Ano po? Pamangkin ko mo. Ha? Pamangkin. Kaya po sa military. Military, tapos MI. Ang asul na armband na yan, tanda ng kapayapaan. Sila ay mga miyembro ng JPST o Joint Peace and Security Team. Pero hindi sila panibagong grupo, kundi pinagsamang AFP, PNP at MILF. Nakakagulat. Nagkita ang magkakamag-anak mula sa magkabilang panig. Mabuti na lang, sila'y magkaanib na ngayon. Sa covered court ng Barangay Bakisung, Kambug, sa tabi ng mababang paaralan at madrasa, nagtipon-tipon ang ilang daang residente. Maraming salamat, 25! Mga rebelde, mga anak nila, at mga asawa. Bihira ang bisita dito, lalo't galing Maynila. Dati, ang dayo, sinasalubong ng bala. Noong panahong gera, talagang naggegera talaga. Kasi hindi maiwasan ng tao kung halimbawa na pinasok kami ng kalaban dito, pinasok kami ng AFP o mga pulis, magputukan dito. Ngunit ngayon si Commander Dan, iba na ang pinagkakaabalahan. Noong nakaraang taon, natapos si Commander Dan ang kanyang pag-aaral. Graduate siya sa kursong Social Work sa Universal College of Lamitan. Gusto namin na yung mga anak namin magkaroon ng scholar para tuloy-tuloy ang pag-eskwela ng mga Kayo po, nag-aral pala ng social work, Nagtapos kayo ng social work? Siyempre kasi panahon na dito na kami sa wala nang gera noon sa armed struggle. Kadalasan ng training namin talaga panggera. Ngayon, dito tayo sa phase 2.
gera ng phase 2, dito kami sa sinasabi niya sa political struggle. Nasa transition kasi ang BARM region sa ngayon pagkatapos maipasa ang Bangsamoro Organic Law noong 2018 na siyang naglagay ng B sa dating ARMM, nasa ilalim muna ng interim government ang rehiyon. Sa 2025 pa ang opisyal na halalan. Pero ayon sa datos, halos kalahati na ang ibinaba ng poverty incidence ng poorest region in the Philippines mula 2018 na nasa 63% patungong 37.4% ng 2021. Pagdating ng BARM 2019, wala na kasi phase 4 na kami kasi yung mga tinatawag nila mga ASG at saka yung mga lowest element, kami na mismo talaga umahamon sa kanila kasi ayaw namin na dito pa sila sa aming area. Pero yung MILF, ano po ba yung hamarin po ng grupo ninyo? Ang layunin namin talaga yung kapayapaan at kaunlaran ng aming bayan. Nagbabago na nga ang ihip ng hangin dito. At para sabayan yan, may dala kami ni Bok Ed at Esther na mumunting mga regalo. 4 na laptop at 20 solar lights mula sa mga linggaw para sa elementary school ng Kambug. Ano ko sabi niyo yung nakakarami na kinabang? For example, siguro yung laptops. Naging magkaibigan si Commander Dan at Bok Ed dahil nanggaling na rin siya dito noong 2019. Bitbit ang 3 laptop. Maliit na tulong para sa bayang matagal nang napabayaan. Pero syempre, hindi lang yan ang dala ng Women in Action Team. Ako naman ito. Ito pala ang bola namin. Nakakatuwa kahit gaano ka layo ng lugar na to, hindi pa rin nawawala. Meron silang volleyball. Wala kami. Nasa ano tayo? Pero may tayo ng invite. ano sila? Sa aking pagkagulat, alam na alam ng mga tao ang larong volleyball dito. Ano bang favorite sports ng mga tao dito? Actually, yung volleyball talaga po. Talaga? Yes po. Number 1 ang volleyball? Yes, volleyball. Wow. Yes po, Ah. promise. Hindi basketball? Second yung basketball. Wow! Kung may oras lang talagang... First time ko narinig yun Teka, pwede ba akong padala ng mga bola dito? Sure. Sana magkaroon tayo ng basilan team. Meron naman? Meron ba? naman. Yes. Puro pagka may may province talagang nangunguna yung Albarca sa volleyball. Oh. Yes po, kasi yung nila yung height nila. Kasi and then yung maskulado ng Kasi katawan napapanood nila yung games namin sa TV. Huwag nyo nang tanungin kung bakit sila maskulado. Basta't handa silang ipagpalit ang baril sa volleyball, ayos na yun. Balik kayo! MILF! Police patrol sila! Para makumpleto ang aming pagbisita, nag-organize si Commander Dan ng isang laro. Matanong ko lang, MILF, AFP, marunong ba kayo mag-volleyball? Marunong naman. Sino mananalo pag naglaban kayo? Kami siguro. Talaga. Bakit tinanong natin subukin? Laro tayo? Laro tayo? Baba muna natin ito. Baba mo na. Pwede. Sir, mapapalaban kayo ngayon. Pero, volleyball. Volleyball. Pawis lang. Yeah. Uniformado o sibilyan, MILF Tiger Stripe Uniform Man o Army Digital Camouflage, para sa isang maghapon man lang, nagkalimutan ng alitan. Tinabi ang mga armas at ang mga komplikasyon ng kasaysayan. At ang labanan ay napunta sa volleyball court at hindi na sa gubat. Enjoy po, enjoy! Samantala mga bata, nawili sa mga regalo ni Doc Arlene na lato-lato. Marahil isa na rin itong senyales ng progreso. Ang dating tatakatak-takatak ng mga Armalite, napapalitan na ng tak-tak-tak ng lato-lato. Para sa tanghalian, dinala kami ng Albarca LGU sa Lakit Sandbar, isa sa mga pinagmamalaki ngayon ng Albarca na tourism destination. Oo, meron ng tourist attraction ang dating tinaguriang terrorist attraction.
Dito, sama-sama kaming naghapunan. MILF, Army, Police, at kung sino-sino pang may baril at bola. Okay, meron tayong lunch dito. Ano po ba yung Mayor, ano po ba yung natin? Ito, Handaan natin ngayon. ito tawag dito is patil rice. Isa sa mga sikat na namin sa Albarca. Native chicken. Kalia. Tawag namin dito is kalia. Native chicken. And this is otak-otak. Otak-otak? Yes. Otak-otak. Masarap ba kape dito sa Basilan? Yes. Nagtatanim din kayo ng sarili. Yes. Katunayan, isa ito sa maraming advokasya ni Doc Arlene, ang pag-unlad ng turismo sa Basilan. Panahon na raw para baguhin ang imahe ng probinsya. Ang mga miyembro ng Save the Children of War movement, Dali na, magmukbang na ta, dili sa Albarca. bahagi rin ng Explore Basilan, isang grupo ng mga kabataan na naglilibot sa Basilan para ipromote ang kagandahan ng probinsya. Ang Lakit Sandbar, minsan nang dinayo ng mga turista, pero muling nagsara dahil sa mga rido o away pamilya noong nakaraang eleksyon. Bagamat mas tahimik na, minsay pabalik-balik pa rin ang mga lumang problema. Nakikita mo naman along the way, di ba? Ang daming baril. Ang daming baril. Even civilians may baril. Parang grabe ang the culture of guns dito ang lakas na Parang parang alon Paurong sulong. Sulong Kailangan gawin nating panatag para finally umusbong yung development o saka yung turismo. Yung mga Basileño, kahit papaano, sinusubukan nilang ilaban yung turismo rito. Yes. Magkaroon ng kapayapaan. Isa kasi yung nakikita namin yung tourism. Kasi ang daming mga potential areas dito na magiging tourism spots. Pero yun na lang dahil sa conflict, parang sulong ka, atras ka na naman, sulong naman, atras na naman, parang ganun. Pero hindi pa rin kami sumusuko. Sabi ni Bok, pamilyar daw sa kanya ang lugar na ito. Noong 2007, minsan na rin pala siyang tumambay sa pantalang ito sa Albarca. Kasama ang mga armadong Marines na tumutugi sa Abu Sayyaf. Kasagsagan ng labanan noon, walang humpay ang barilan at bombahan. Pero sa araw na ito, 16 na taon ang nakalilipas, tila umikot na ang mundo ng Albarca. At sana, patuloy ito sa pag-ikot. Growing up sa Basilan for 35 years now and counting. Inshallah, buhay pa ako hanggang 80, no? Napakalaki na ng sabi nga nila, malayo pa pero malayo na. At yan marahil ang pinakita ng Albarca sa buong Basilan, na kung gugustuhin, kakayanin, at bagamat malayo pa, pero malayo na. Mula Isabela City, nakapunta na tayo sa Lamitan City at Albarca. Mahaba-haba pa ang lalakbayin natin. Kapag nasulitan mo na, mabuti na, at naramdaman mo na ang init at sigla, at kung nakita mo ang liwanag ang pagsikat ng araw, nandito na ang liwanag ng umaga. Sa pagsikat ng araw sa Basilan, unti-unti nang nasisilayan ang nakatago nitong ganda, ang makulay nitong kultura, at ang pag-asa sa ngiti ng bawat isa. Kasabay ng dahan-dahang pagbukas ng Basilan sa mga turista ay ang pag-usbong ng mga kabataan. Bit-bit ang pangarap na patuloy na mapalaganap ang liwanag sa bawat sulok ng Basilan. The children are starting to come out. Yes. And show their faces. Hindi ko kayang maiwan yung lugar na to, ma'am. Wala pang mahirap kung nagtatrabaho lang po tayo ng maayos. Hindi nyo makikita ang kagandahan ng Basilan kung hindi kayo pupunta rito. Unang bahagi lamang ito ng aming paglalakbay sa isla ng Basilan. Sa totoo lang, mahaba-haba pa rin ang tatahakin ng mga Basileño mula sa kanilang malungkot na nakaraan. Sa susunod na episode ng Woman in Action, sama-sama nating diskubrihin ang mga natitirang hamon at ang natatagong hiwaga ng Basilan.